Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na peach with gold na pang wedding invitation. Pero pwede nyo din naman itong gamitin na pang debut invitation dahil hindi naman nalilimit yung design nito para lang sa wedding invitation na yan. So kung gusto ninyo itong gamitin para sa inyong invitation or kung sa event ninyo wedding or sa debut, pwede ito dahil isa lang yung image na kailangan yung i-download dyan o i-prepare at ito ay ang peach with gold background. Ayan. So, sobrang dali lang hanapin yan dyan sa Google. Pero may good news ako sa iyo dahil ang image na ginamit ko dito ay nandyan sa description box. So, kailangan mo na lang na i-download at i-prepare dyan sa iyong folder para magamit dito sa layout na gagawin natin. At kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong peach with gold na pang wedding invitation at pwede din naman na pang debut invitation using Microsoft Word. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!